As you don't care for it goes like this, the more I live, the more it goes to me. The bottom composing, hallelujah, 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 hallelujah. What's wrong, but you so but for her beauty and moonlight was her. Shining through her chair, broken her hair, and broken lips through the hallelujah, hallelujah. Okay, que para eso. Ay, umawaw ni ano, umawaw ni. Okay, partner. Question. Ketakman, no. Nanto kayo kanin. At price. No, hino maka. Ako ay ko. Kami taga? Yes. Yes. Na, Jason. Wait. Okay. 5. Ano may dito yato? 4, 3, 2, 1. Lagi mo na nakadanon dito. Ito nga, ito na tagan sir. Ito correct. February 16, 1949. Okay? Ako rin kayo, tagamagan tayo kasi ako. Mo correct yan. Wrong. Sige mo. Next. Tagamagsilay. February 16, 1946. Correct. Okay. Magsilay. Dahil ito'y si price na. Dahil ito'y si price mo. Okay. So, partner, we will now go to the roll call. Okay, irugi tayo DJ. Yes, partner. Okay, customer, kita ko ang ni anaon no programan situs na talaga apo, tumangi, tagta, san tumangi, manostaan ang takunan kaawagan sin tumangi, sin roll call. Kan contest apo, kaso mambun takunan oras niya, ipabingsan tako, 50 price na partner, bano DJ? 10,000. Okay, pero muna ka maawawan o mangilupi, sin anaon pakoy, Dalay TV, thank you. san mismo o pang barangay Dalupa apo, Yes. mapingsanan tako na istuwa noon umali. Okay, kat bawat publiko apo, nung ay bawasan tayo ti 1 layer dahil tangit mapantayo ija. Yes. Tapos Ang naoy, kayo nanti. dito lang ang 1 line. Wait, sabi niyo to. Bakit tayo? Tangit ako ang barangay Dalupa at pipuntan content. Ako yung linti, kung ikulais ka apo. Second, 5,000. Hatang nalinalinak, kita po pa inan na umunang mawagan na ba eh. Third prize, 3,000. Okay, sa kayo simper, medyo ilan yun no, manikutan si Linya yun.
sa Pilipinas tangit at dati. Tumarap ako. Kadyan sa kayo mo, waitress. Amayon, abe? At luwagi. Ang luwagi. At kaya nga, baka ang anak na aplikante ol pa boster. Next. Sir. Awit sige, kalasin takwa niya po. Baka pati senior imoy ng Tochi Rose. Yeah! Buena. Pamagit na ito, pagka lumabalik ni senior, haan ko na ka. Ngayon, mabalin na tamit kumanya. Mabalin. Well, Mabalin amin. well. Tayo na ikasingking kay Sarita. Okay! Salapin na lang sa apurol, call and tumangit, abo! And contest, abo! Barangay na liba! Haka yung malinalinag! Alat! Paging April. Paging April. Paging April. Rescue. Well, tanay, ang bikin kibaw ng anak ko. Tatkan nyo lang. O na. Anak sa ayan, sumalit-alit siya kan sa kabe. Pero tingnan friend, ang kayo ayan dyan anak ko. Paano mo may pansyon? Kan sa kami, anak ko ba ito eh? Kami mang